you mm -hmm. Sa ilalim ng bilog na buwan, nagkakatuwaan kaming maglaro ng buwan-buwan. Kasama ko sa paglalaro ang limang kapitbahay na tulad ko ay mga bata rin. Maririnig ang matinis na tawanan habang panay ang iwas ng bawat isa upang hindi mahuli. Malapit lang ang bahay ng mga bagong kalaro ko, samantalang may kalayuan naman ang sa akin. Nang magsawa kami sa larong buwan-buwan, ay nagpasya si Dang na tagutaguan naman ang aming lalaruin. Sumilay ang ngiti ko sa labi ng marinigyon. yun. Paborito ko kasi ang laro na tagutaguan. Napakamot ako sa batok nang maging taya ako. Tumalikod ako sa puno ng talisay at ipinikit ang aking mga mata. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Tayo'y maglaro ng tagu-taguan. Walang tatago sa harap at walang tatago sa likod. Pagbilang ng sampu, lahat nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Idinilat ko ang aking mata at nakiramdam sa palikid. Patawa-tawa pa ako habang tinatawag isa-isa ang kanilang mga pangalan. Mas lalong lumawak ang paggangisi ko nang marinig ang pagbahing mula sa imbakan ng kahoy ni Ladang. Maingat akong naglakad palapit sa imbakan at bumulaga sa akin si Faith at Lucy. Akmang sisigaw sana ang dalawa ngunit agad ko itong nagilitan sa lieg gamit ang mahaba at matulis kong mga kuko. Natatakam ako habang pinagmamasdan ang dugo na bumulwak sa leeg ng dalawa pero pinigilan ko muna ang sarili. Tatlo na lang ang natira at sa wakas makakaganti na rin ako. Lumabas ako sa imbakan gamit ang malapusang mata. Natuntun ko ang kinaroroonan ng tatlo. Nagtatago sila sa malaking bangka kaya pinulot ko ang maliit na tubo na nakita ko sa gilid. Gumamit ako ng orasyon upang hindi marinig ng kung sino ang mga sigaw ng tatlo. Sumampa ako sa bangka na ikinagulat ng tatlo. Lalo pa at nasa ibang anyo ako. Nanlilisik ang mga mapupula kong mga mata na nakatingin sa kanila. Magulo ang aking mga buhok at gumagalaw ito sa ere. Tinubuan din ako ng mga pangil habang hindi ko mapigilan ang pagtulo ng malapot kong laway itinaas ko sa ere ang aking mga kamay na nagpadagdag ng takot sa tatlo. Aswang! May aswang tulong! Tili ni Dang. Humalakhak ako at nanguuyam ng nang tumitig sa kanila. Nasaan na ba ang tapang nyo? Di ba kayong tatlo ang tinaguri ang sika dito sa lugar? O, oh, ba't ngayon para kayong mga basang sisiyo? Ano bang kasalanan namin sa'yo? Tinuring ka namin kaibigan tapos ito ang igaganti mo. Nasaan sila Lucy at Faith? Anong wala? Itong pilat sa mukha ko ang patunay kung gaano kayo ko mga, mga bata. Ang bilis niyong makalimot sa krimen na ginawa niyo. Nang dahil sa nangyari, nawalan ako ng ama. Matagal ko rin hinintay ang pagkakataong to kaya magpaalam na kayo sa isa't isa. Huwag kayong mag-alala na ulo na sina Faith at Lucy. Hindi nakahuma ang tatlo ng mabilis kong winakwak ang kanilang mga tiyan. Hinugot ko ang kanilang mga bituka pati ang kanilang puso. Agad na nalagutan ng hininga ang tatlo, kaya umalis ako upang hindi ako matuksong tumikim ng tao. Umuwi ako sa amin na parang walang nangyari. Umaga na nang matagpuan ng mga bangkay habang ako ay lumipat na rin ang tirahan kasama si nanay. Bigla na lang nanghina si Cheska pagka uwi galing sa eskwela. Tarantang binuhat siya ni kuya at pinahiga sa kawayang sofa. Kadarating lang din nila mama mula sa pagbebenta ng mga isda. Inabot ko kaagad kay mama ang pamaypay na kanyang hiningi. Inusisa ako ni papa kung anong nangyari. Ngunit dahil wala naman akong ideya, nagkibit balikat na lang ako. Maski si kuya ay wala ring alam dahil biglang nawala si Cheska pagka -uwian. Napakislot ang kapatid ko hanggang sa mahimasmasan ito. Mariin lang itong umiling nang hindi maalala kung ano ang nangyari. Kinabukasan, habang patungo kami sa paaralan, nakasalubong namin ang dalawang buli. Tulad ng normal na nangyayari, ako na naman ang kanilang napagdidiskitahan. Si Cheska lang ang kasama ko noon dahil walang pasok si kuya. Palibhasa kasi, isa akong pipi at isang bata ang kasama ko. Kinuha nito ang aking bag at itinapon sa lupa ang mga laman nito. Pilit ko silang pinipigilan ngunit humahalakhak lang sila sa akin. Pinagsusuntok ni Cheska ang dalawa ngunit itinulak siya ng dalawang buli. Kitang kita ng dalawa kong mata ang galit na mababaka sa mukha ni Cheska. Tumayo ito at buong lakas na ibinalya ang dalawang nilaki. Hindi ordinaryo ang ipinapakitang lakas ng batang si Cheska. Nanlilisik at namumula ang mga mata nito at humaba din ang mga kuko. Sinungkaban ni Cheska ang matabang lalaki at pinagkakalmot. Hindi ito tinigilan kahit nasugatan na niya ito. Kinagat nito ang leeg ng matabang estudyante at agad na napilas ang balat nito. Tumakpo ang kasama ng buli, subalit mabilis siyang nahablot ni Cheska. Gamit ang matalis na mga kuko, winakwak nito ang tiyan ng isa pang buli. Tila takam na takam nitong kinain ang sariwang mga laman ng dalawang buli. Napuno ng dugo ang damit ni Cheska. Nanginginig ako ng lumingon ito sa aking kinaroroonan at inalok ang hawak ng mga bituka. Umiiyak na pinagmamasdan ko ang bunso naming kapatid. Sumenyas ako sa kanya na uuwi na kami at agad naman akong tumalima. Dumaan muna kami sa ilog upang malinisan ko si Cheska dahil baka may makakita sa amin na nababalot ng dugo ang kanyang damit. Inilabas ko ang aking PE uniform at iyon ang pinasuot ko sa kanya. Lakad-takbo ang aming ginawa upang makarating agad sa bahay. Pagdating namin, nagtataka sila Mama kung bakit umuwi kami. Isinalaysay ko sa kanila ang nangyari sa pamamagitan ng senyas. Inilabas ko ang uniform ni Cheska sa bag at ibinigay ito kay mama. Nagkatinginan si papa at mama habang si kuya ay hindi makapaniwala. Nilapitan ni papa si Cheska na noon ay nilalaro ang kanyang mga daliri. Malumanay niya itong kinausap at tinanong. Nakita ko ang pagkuyom ng kamao ni Papa nang marinig na pinuntahan siya ni Lola sa paaralan. Kinuha ni Papa ang buntot ng pagi at binilinan si Mama na bantayan kami ng maiki. Walang naglalakas loob na umalis sa sala. Niyakap naman ni Mama si Cheska. Makalipas ang tatlong oras at kalahati, tumating si Papa at marami itong sugat. Hinihingal na inabot nito kay Mama ang isang garapon at inutusan na ipainom kay Cheska. Kumuha si Papa ng balde nang biglang isinukan ni Cheska ang masangsang at maitim na likido. Sa pangalawang sukan nito, isang sisiw ang lumabas sa bibig ni Cheska. Dinala ito ni Papa sa likod ng bahay at nilagyan ng gasolina sa kasinunog. Gumaan din ang pakiramdam ni Cheska pagkatapos maisuka ang lahat.